back to my channel. If you're new here, my name is Greso. So for today's video, I'm gonna be doing a swatch video. We're gonna be using the Jeffree Star collection. This is the first lip set collection ng nudes nila, guys. It contains 8 shades and this is how it looks like. Ayan. So, ito guys, yung first lipstick set ni Jeffree Star. Pinagsama-sama niya yung mga nudes collection niya dito sa isang set na to. And I really like the idea kasi minsan hindi ko nauubos yung mga lipsticks ko. Minsan nai-stock lang, nadadry lang, ganon. Anyways, kaya ko siya binili mainly because gusto kong matry yung iba't ibang shades ni Jeffree Star. Some of the shades here, I already tried before. Kasi meron ako mga full-size items ni Jeffree Star na mga shades. So guys, you can never go wrong with the price. This is $52 retail price. Nakuha ko to guys, it was on sale. So nakuha ko lang siya ng $39. So I feel like talagang sobrang worth it niya for me. And gusto ko talaga guys yung formula ni Jeffree Star. Dahil nga, very lightweight yung feeling niya sa lips, hindi siya yung nagka-crack, hindi siya yung nagsusuper dry na lips ko, and it lasts long. Anyways, let's get started. So, uunahin ko dito guys, and then magpo-proceed tayo hanggang pababa. For the first shade guys, this is Skin Tight. Ayan yung kulay niya. And then when you swatch it, ayan. Sobrang light ata nito for my liking. Pero pwede ko naman siyang i-mix sa ibang shades. So guys, this is Skin Tight. Isang layer lang siya. So, for this shade, guys, hindi ako masyadong super wow sa kanya. Maganda siya kapag meron kayong mga dramatic makeup look. Kasi parang feeling ko napaka-bright niya sa akin. And ito yung mga favorite kong i-wear noon panahon. Kasi gustong-gusto ko yung parang nagmumukha akong tan. Pero anyways, okay naman siya sa akin. Basta yung meron akong right makeup look. So, for the second shade, I'm gonna be using the Mannequin. Ito yung sinasabi nilang the perfect nude. I haven't really tried this, so first time ko tong itatry. I'm really glad na I'm doing this video kasi at least maaalis ko na siya sa box at ma-open ko na lahat. Ayan guys, yung Mannequin. So guys, this is how it looks like. As you can see guys, nude na nude siya. Ang ganda niya guys. I really like this color. Kasi parang ito yung i-wear ko na super bronzy skin. Tapos gold yung makeup. Ang ganda niya. Tapos, ewan ko kung ako lang yun, pero parang feeling ko nakaka-taste ako ng Coke. Parang lasa siyang Coca-Cola. Pero ang ganda guys. I like this color. Mas gusto ko siya kaysa dun sa previous na color na Mannequin, na Skin Tight kasi hindi siya yung pinkish. Ano lang siya yung parang brown na nude. Guys, our next shade is Celebrity Skin. Ito yung laging sold out na shade ni Jeffree Star, guys. Kasi isa to sa pinaka-popular na shades nila. Kahit ako, nung unang lumabas to, hindi ko siya makuha-kuha. And up until now, actually, madalas siyang nasa-sold out. So, kailangan talaga ito yung mga niwa-watch mo na nilalagay mo sa waitlist para bigyan nila kayo ng notification kapag naging available na siya. So anyways, ito yung kulay niya.
Ito guys, yung mga niwewear ko na nudes, as in. Ito yung favorite ko. Yung medyo dark siya na may pagka-orangey brown. Guys, gusto ko lang malaman nyo na isang dip lang lagi yung ginagawa ko kasi gusto ko makita kung gaano siya ka-opaque. So, ito yung shade na Celebrity Skin. Actually, medyo kamukha siya nung Malibu at saka Coco Keiko na Kylie Cosmetics na liquid lipstick. Kaya, alam ko na magugustuhan ko na talaga to. For the next shade, guys, this is Posh Spice. Isa pa tong sobrang laging nasa-sold out sa mga shades ni Jeffree Star. So, ito yung Celebrity Skin and this is Posh Spice. Guys, ito yung Posh Spice. And gustong-gusto ko tong shade na to, guys. Oh my God. Ito yung isa sa mga lagi kong sinusuot. Yung mga gantong kulay. Para siyang may pagka-purple na sepia nga talaga. Or sepia, I don't know kung paano nyo ba ipopronounce yun. Ang sa akin kasi ang tawag ko doon is sepia. Yung parang oldies na, alam niyo yung sa mga pictures na kapag mukha siyang old, yung ganon. Ang ganda niya. Gustong gusto ko to, guys. Next shade, guys, is Rose Madder. This is the 5th shade. Nasa 5th shade na tayo. So, tatlo pa. So, this is how it looks like, guys. Rose Madder. So, guys, this is Rose Madder. So, this is something that I would wear during spring or summer siguro, guys. Pero, it's not something na lagi kong isusuot. Yung parang, hindi kasi ako, guys, mahilig sa pinkish na shade. Pero, i-wear ko siya during summer and spring. Iba-iba lang talaga, guys, yung mood ko. Minsan, depende siya sa season. So, yung mga gantong shade ko, guys, usually ni-wear ko during spring and summer. Pero it's not something I would wear every day. So, our next shade is Gemini, guys. And again, guys, ito yung mga paborito kong kulay. So, this is Gemini. Feeling ko lahat sila okay eh. Ang hindi ko lang nagustuhan si Skin Tight and Rose Madder. Hindi sila yung parang igagrab ko sa pang-araw-araw. Pero ito, guys, gustong-gusto ko siya kasi parang tamang-tama lang yung shade niya na may parang pagka-red, may pagka-nude, yung ganon. Hindi ako magaling sa pagde-describe ng mga shades, pero ito yung tamang-tama na gusto ko din na kulay. So guys, our 7th shade is called Leo. Ay, nagamit ko na tong Leo, guys, kasi very close siya dun sa favorite lipstick ko ng Anastasia, which is yung Ashton. So, ito, alam ko na talaga na magugustuhan ko siya. Ito yung kulay niya.
So guys, this is Leo. Guys, so I'm down to my last shade. This is Androgyny. Medyo feeling ko na mamagana yung lips ko. Kakabura ko ng mga lipstick. Pero go lang, push lang kasi last naman na to. Excited na ako na magbura ng makeup. So anyways, this is Androgyny. One of their popular shades na isa din sa mga nauubos palagi. Ay, ang ganda nito guys. Ayan. This is Androgyny. So guys, that is it for the swatches. Honestly, I really like everything in here. Parang yung iba medyo hindi ko lang isusuot on an everyday basis. Gusto ko lahat ng shades na nandito except yung Skin Tight and Rose Matter. Yung Rose Matter medyo pwede ko siyang i-wear during summertime and spring. Yung Skin Tight naman, I think I really need to mix it with a darker lip liner, yung ganon. Pero other than that, gusto ko lahat ng shades na to and I don't regret buying this set. And kung mga aspiring makeup artist kayo guys, maganda yung meron kayong parang iba-ibang kulay ng lipstick. Nire-recommend ko na kunin nyo to. Kasi very comfortable siya sa lips and nagtatagal talaga siya. And also guys, I feel like yung $52 is very much affordable considering meron siyang 8 shades. 8 lipsticks. So, I hope you guys like this video and don't worry kasi meron pa tayong dalawang lipstick set na kailangan natin i-swatch. Let me know guys kung ano yung nagustuhan yung kulay sa akin and ano yung favorite nyo. Please don't forget to like and subscribe to my channel if you haven't already. And thank you guys so much for watching. Bye!